So dito si nanay ano ng mga kakagayat ng aligagana si Nasi rito. So yung mga pangpakbet na masarap i-partner yung mga pritong isda na mabibili nyo po sa bayan ng Malabon. Magkano po ang per kilo? 80 pesos. Kompleto rekado ang kanyang pakbet. Ito po yan. 80 pesos no na mga per kilo. O 70 pesos naman po yung mga per kilo rito. At may mga tumpukan din po no. Ayaw talaga paawat yung mga presyuhan ng murang halaga yung mga tambakol po natin dito. At 70 pesos na kilo na lang po. Mga tumpukan na pinapasadahan po natin o iniikot natin sa bayan ng Malabon Fish Market. Diyan po ay 100 pesos na tumpukan. 3 peraso na no. Nanay, magkano po yung tumpukan nito, Nay? 100? 50 pesos. Meron tayong mabibiling sari-sari. Malakapak, lapis at sariwang sapsap. No? Sa hindi masiselan po talaga, ayan po ay mabibili niyo po sa halagang 50 pesos. Pang-ulam na pangmasa pa. Tulingan, ito po yan. Tumpukan po nila na bentahan. At yung per kilo po natin dito ay 90 pesos. So, murang-mura yung ating tulingan, no? Presyo, ayan, mga petilya, 150. Bossing, magkano yung torsilyo mo? 220. So, ang ganda na naman ng torsilyo niya. Ito po yan. Pag pogi ang vlogger, 200 pesos. Ayun. Magkano dito, bossing? Nabahita mo ngayon? 200. Ayun, 200 pesos na kilo ng labahita. Magkano sa gisi? 180 ang per kilo ng mga isdang sagisi. Bitilya mo magkano? 160 ang per kilo ng bitilya niya, no? 180 po sa sagisi. So ito na po yung latag ni Boss Aris ngayon na mga isda. Wala ba mahango? Good morning everyone. At tayo po ay mag-update pa dito sa bayan ng Malabon, Tumpukan, no? So unahin lang natin yung mga gulay muna bago tayo magpasada rito sa mga presyuhan ng mga tumpukan at iba pang klaseng laman dagat na ating mabibili o mapipili, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. Tara, let's go. Alis na? So dito tayo kay Gandara sa kanyang mga latag ng gulay. Ito po yan ay mga presyo, no? 10 piso. Yung mga talbos, kangkong, alugbati. So yan po yung mga latag nilang mga gulay at mga 20 pesos. Ayan po yan, no? Bawang. Boss Lando, good morning. Good morning sa iyo, Lodi. Shout out. Shout out sa inyong mag-asawa. So yan yung mga latag nila, no? So maraming salamat. Ayun, shout out sa mga suki niya. At ito po yung mga latagan pa, no, ng mga okra. At magkano talong? Talong, madam. 100 ang kilo. So yun po yung talong. So dito si nanay ano ng mga kakagayat ng aligagana si Nasi rito. So yung mga pangpakbet na masarap i-partner yung mga pritong isda na mabibili nyo po sa bayan ng Malabon. Magkano po ang per kilo? 80 pesos. Kompleto rekado ang kanyang pakbet. Ito po yan. 80 pesos no na mga per kilo. Maganda yan, maganda. So yan po yung paggagayat ni nanay dito na siya po ay aligagana. Sige po, Nay, salamat po. Diretso na tayo dito sa pagpasada natin. Ayun, happy fiesta po. Fiesta ba ngayon sa Langaray? Fiesta ngayon. Happy fiesta po sa Langaray ng Caloocan o Malabon. Pinaghati po, boundary ng Malabon at Caloocan. Sige po, Nay, salamat po. Salamat. At dito tayo sa mga iba pang latag na ating pong may update sa Malabon Fish Market. Tawid lang po tayo. So nandito tayo sa mga latagan po at mga presyuhan ng kanilang mga latag ng isda. So 100 pesos sa mga tumpok. Napakaganda ng tambakol nila, oh.
Ayan, yung mga tambakol, may tatlo, may dalawa no, sa tumpukan. At 150 sa mga balat po o yung mga kakain ng balbakwa, ayan po. At pwede rin pong kinilaw. 150 po balat po ng baka. 180 isang piraso ng mga tambakol. Shoutout mo si Chloe. Yan na lang yan. Kanina yan. Sa bar, tutuhain mo. So shout out. O shout out pa kung sino pa i-shout out mo? Ay, isa lang talaga. Wala na, yun ang isa-shout out niya, no? So shout out sa'yo, Lodi. At ba't wala ka nga palang malaking yellowfin tuna? Nagtatanong yung mga suki dito na yung mga panga. Oo. Wala, mahal yun eh. Mahal lang ngayon. 50 kilo. Kaya pala. natin 280 lang sa naman. Pag binenta mo, mahal, masyadong mataas na. Kita mo 350, di bibili. Oh, yun nga, mataas eh. Kaya yung mga suki natin, no? Hanggang ano tayo, 200, 180 yan pwede tayo. Ayun, narinig natin yung mga ganong ano nila sa mga yellowfin tuna, no? So, bossing, salamat ha. Thank you. So, dito tayo sa latagan pa ng mga isdang tambakol. Ganyan po pagkaguluhan ng ating mga kababayan yung latag dito, no? So, ito po yung mga tambakol. Pakain po. Ang sarap ng ulam. Sinigang na baboy. Nagsawa na po sila sa isda. So, ayan po yung mga mamimili natin sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ganyan po yung pagkaguluhan, yung mga tumpukan po nila ng tambakol. Kasi yung tambakol po dito ay napakamura po ninyong mabibili. Sa halagang 70 pesos naman po yung mga per kilo rito. At may mga tumpukan din po, no? Ayaw talaga paawat yung mga presyuhan ng murang halaga, yung mga tambakol po natin dito. At 70 pesos na kilo na lang po. So makakapili ka pa rin ng iyong mabibili dito na mga isang tambakol, no? Ayan, sarap sa mga prito o kaya maggagata ka ng tambakol. Shout out, boss! So nandito tayo sa kabila naman po. Ayan. Yung mga tumpukan na pinapasadahan po natin o iniikot natin sa bayan ng Malabon Fish Market. Diyan po ay 100 pesos na tumpukan. 3 peraso na, no? Murang-mura at dagsa. Dito po, ganun din. Ayan, yung mga tumpukan po nila rito. At yung mga tawilis po natin, ayan. Tumpukan. At tumpukan din po ng mga bangus pandaing. Saan talaga, boss? So, shout out sa'yo, kalbo. Dito, 90 pesos na kilo ng mga... Tapos ka na? Hindi pa. Bibili ka? Sige, sige. 90 pesos dito yung mga tambakol po natin sa mga per kilohan. So napakarami, no, ng ating po nakikita dito mga tumpukan ng mga tawilis. Ayan po yung mga tumpukan po nila at may pusit lumot din po dito. Magkano pusit lumot, boss? 300 pesos sa pusit lumot na mabibili po rito. Bigay nyo na lang po sa akin yung 50. So dito tayo sa mga yellowfin. Ayan, yellowfin. At mga tambakol. Kada piraso po ay 100. At tumpukan ng mga galunggong at isdang turay dito sa Malabon Fish Market. Ito po yan. At meron din matambaka, no? Boss, magkano kilo mo ngayon ng galunggong? 240 kilo. 240 pa rin po yung per kilo, no? Ng galunggong na sariwa. Ayan, 240, no? Na per kilo. Bossing, thank you. So, yun po yung ina-update natin sa kanyang latag. At dito may mga latagan po si nanay na isdang... Ito, tawilis din po. Dumagsa ang tawilis. At alaka kabase. Nanay, magkano po yung tumpukan nito, nay? 100? So, yan po yung presyo, no? So, yung update natin ay nagtutuloy-tuloy po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at napakarami pong mabibiling tumpukan po dito. Ayan po, 50 pesos na mga tumpukan. Yellowfin tuna, ayan, 120 na per kilo. Ito yung mga tumpukan na nilalatag sa ibaba, 50 pesos. Meron tayong mabibiling sari-sari, malakapak, lapis at sariwang sapsap.
no? Sa hindi masiselan po talaga, ayan po ay mabibili niyo po sa halagang 50 pesos. Pang-ulam na pangmasa pa. 50 pesos lang po yan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Dito mga isdang kalaso, meron din pong tumpukan sa halagang 50 pesos. Kaya yung mga sapsap na hubad, 50 rin po yan na mabibili. So dagsa po yung mga 50 pesos at 100 pesos na tumpukan. Tapos 120, tumpok ng mga isdang tulingan. Ito po yan. Tumpukan po nila na bentahan. At yung per kilo po natin dito ay 90 pesos. So murang-mura yung ating tulingan, no? So shout out sa'yo, Renz. Para kanya ka mga inasal niya, 120 lang. So 120, pero talaga masarap ang tulingan pag ginataan mo, di ba? So yan po yung update natin sa kanilang latag. Ito yan, no? Pwede yan, prito sa mantika. Doon naman talaga patungo yan pag pinirito mo eh. Para ko sa tubig. Sa tubig. Sinabawan. Sabaw sa mantika. So mura yung tulingan natin dito sa halagang 90 pesos na per kilo. So pwedeng-pwede na yan. Sa 90 pesos, murang-mura yan. Kaway muna dyan, syempre. So shout out, kaway muna kayo mga idol. Ayun, ang ganda naman. Pero shout out natin bakla. Dito 150 per kilo. Bangus pandaing, ayan. 100 pesos. At yung mga 150 natin na kilohan ng mga yellowfin tuna. Tapos dito yung mga presyo, ayan, mga pitilya 150. Bossing, magkano yung torsilyo mo? 220. So ang ganda na naman ng torsilyo niya. Ito po yan. Pag pogi ang vlogger, 200 pesos. Ayun, ang kagandahan doon sa narinig ni Boss Lando. So yan po yung update natin sa kanya mga latag sa bayan ng Malabon Fish Market. At dito po yung 160 na kalahating kilo ng isdang bisugo. Bossing, thank you. O dito 90 pesos din po yung per kilo ng mga tulingan. Yan. Murang-mura ang tulingan po natin, 90 pesos per kilo. So tawid na tayo dito sa kabilang side at mag-update pa tayo sa kanilang mga latag na mabibili o mapipili ng ating mga masugid na kababayan sa pagsubaybay dito sa bentahan ng mga isda. So, tawid tayo rito. Magkano dito, bossing? Nabahita mo ngayon? 200. Ayun, 200 pesos na kilo ng labahita. Ang gaganda ng mga latag nila, oh. Torsilyo. Dito sa tuna mo. Tatanigin. Tatanigin ba to, no? Diyan magkano per kilo? 180, 160 buuan. Ayun, 160 buuan sa mga kilo, no? Isa naman lang. Yun, 180 po sa laman lang. Walang kasamang ulo po yan, ha? Yan po yung taniging bato. So, yan po yung presyo, no, ng update natin. At dito sa mga salmon head na pink salmon, ay ang kilo po niyan ay 180, no, na kada per kilo. Alin ba? So, ito po yung mga latagan dito ng mga isdang bato na ating pong ina-update. At mga isdang surahan, ito po, mga pang-iniho po yan. Kumain na? So, pa-sold out, paubos ang mga latagan po dito ng isdang bato sa Malabon Fish Market. Ito po yan, no? May bawas niya pagka poging vlogger. Oo, kailangan nyo. Sagisi. Magkano sagisi? 180 ang per kilo ng mga isdang sagisi.
So, yan po yung mapipili yung isdang bato dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. May lapu-lapu rin po. Ayan. So, dito tayo sa mga kilo. So, ang lapu-lapu po natin dito ay nagkakahalaga na lamang po ng 180 ang kada per kilo. So, shout out sa iyo, Boss Aris. Good morning sa iyo. Morning, boss lang. Good morning. Ang per kilo po dito ng isdang bubuli ay 160. Ayan ang presyo. 160 lang. Bitilya mo magkano? 160 lang, boss lang. 160 ang per kilo ng bitilya niya, no? 180 po sa gisi. So, ito na po yung latag ni Boss Aris ngayon na mga isda. Wala ba mahango? Wala. So, ayan po yung magandang latag po dito ng mga isdang sagsi at mga isdang betilya, no? Eh, dito tayo magkano? Ayun, boss lang. 160 na lang. 160 rin po yung mga per kilo, no, ng latag dito ni Boss Aris na mga isdang bato sa bayan po ng Malabon Fish Market. Boss Aris, salamat. Thank you. Ayun, naubos na nga po. Kanina may nakita pa ako ditong isdang tonto eh. Tonto. Tonto, galunggong. Hmm. Angkin ako, tsaka yan. Eh, tulingan po. Ayan po, tulingan 3 piraso. Pwede nyo na pong angkinin. 3 pirasong tulingan. 80 po ang kilo. So, ipasok po ako. Kaya nag-update lang po ako ngayon. Pero pa diretso update na po ako sa trabaho. So, ayan po yung mga kababayan po natin na namimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ayan. Maksiw gata. Nay, salamat po ha. God bless po. Ingat ka. Opo, salamat po. Boss Aris, thank you. So, yun nga po yung mga update natin dito sa kanilang mga latag ng seafoods o mga isda na latagan ng isdang bato sa bayan po ng Malabon Fish Market. At dito tayo kay Kuya Romy, no? Shout out sa iyo. Tanong natin yung mga presyo ng kanyang latag ng mga tilapia. Shout out sa iyo, Kuya Romy. Shout out po. Good morning, good morning. Good morning. Magkano ngayon yung tilapiyang Batangas mo? 120 lang, boss. 120 na per kilo ng mga tilapiyang Batangas. Mapalit, mapalaki, parehas lang? Opo. Ayun. Parehas lang po yung presyo ng kanyang mga latag, no? So, shout out muli sa'yo. Wala tayong bango, sobrang mahal. Oo nga eh, kahit kada update ko, wala kang bangus lagi. Mataas nga raw ang presyo. 270, 260. Kaya hindi ka muna umahango kapag mataas ang presyo. Ito po yan, no? 120 per kilo ng tilapiyang Batangas dito ni Kuya Romy. So, salamat Kuya Romy. Thank you, thank you. Dito tayo sa mga presyo, no? Sa lahat nila. Bakit di pa halagang 150? Dito magkano? Bossing. Oy! 50 lang yan, kuya. Magkano, magkano? 350 sa kilo ng hipon. Ayan. Kano kuya? 250 tayo, 250. Lati lang. So, yan po yung update natin sa mga latag po nila ng hipon. Salamat sa inyo, ha. Thank you, thank you. 120. So, dito, puntahan natin yung latag dito ng mga yellowfin tuna, no? Ito, yan. Ilang slice? Tuna, tuna! Yan po yung per kilo, 260 sa mga laman. Ilang ulo? Yan po yung ulo. So, wala tayong nandito na mga panga, no? Wala. So, sa nagtatanong ng panga, wala po tayong nakita rito na bentahan. So, kundi laman at ulo ng yellowfin tuna. Magkano tayo yung yellowfin tuna sa ulo? Tuna, 1. 3, ha? Ang ulo, 200. At 200 po ang per kilo. So, yan po yung ulo. Oh. So, sa laman po ay 260 na per kilo. Tayo, salamat po. Thank you. At dito tayo sa Tambakol. Ito po yung 100 pesos na tinumpok. So, yan po yung mga update natin sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga silent viewers po natin, no, shout out po sa inyong lahat. Mabuhay kayo. At nandito yung ating kaibigan na nagbebenta rin ng mga prutas, no. So, shout out sa inyong lahat. So,
safety first po tayo, no, dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Hindi po porket mura ang ating po nakikita ay okay na. Kailangan pa rin po natin magbusisi, suriin ang ating mga pinamimili. So yun lang po ang aking mapapayo at maging mapagmatsyag sa kanilang mga bentahan, no, dito sa Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye. Nahuli na pula ka.